Live ba? Live. Hello guys, this is Eric Villat of Video City. Dapat sa mga welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino Ayan. Welcome, ngayong gabi sa yung tanan. Ngayong gabi sir. Ang sa itong pamatiran. Ribansin na, ribansin. Asa ka itong balay? Turel. So ayan guys, shout out sa taga Turel, Davao City. Ngayong gabi sa yung tanan. So magsugod ko. Second round na ni, paribansin lang si sir. No, kaya para mo sa mo public condition. So ayan, hello po sa taga Turil, Davao City. Ayan, so maghilot ako guys. Hello po sa inyo, God bless po sa ran. Please subscribe po, comment, like, and sa love you guys. Okay, short ka. Prep. Okay na? Okay. So ayan guys, magsugod na paghilot po. Dahil sa mga karoon lang kita ng please comment lang po. Sa love you guys, support sa lahat mga suki na po. Dapat 5. Dua lang. Isa lang. Ha? Mana? Ha? Bajingi gani kay 4-5 man. Ganya piso raman to. Oh. Iyo pa nang 5 ang upat. Mixer. Ha? Mixer. Nature. Ano yung nagagawa ng ice cream? Ayun sa kanila. Ayun. Gabi sir. May gabi. Dayon. Ilugyo. Ilugyo mo sir. Ay, ito rin, sir. Nadere. Ito ka, sir. Matuwa sa sir, ha? Matuwa sa ta. Jay, kita wag ka, Jay.
siya. Ito, ito. Gigi. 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 Ya. Ate Pearl. Ah, Oh. man. Wala ni Kuya ginusikuan. Dito ya. Thank you. Ikaw na din ang bata. Yeah. Abi sino? Sino mainom yung eh? Pepsi. Royal. Royal te. Royal. Jay, Jay. Bye po itong bangka, Jay. Pag-video na lang po, Jay. Okay na, Jay. Ha? Okay po sila Kid Horses, ate. Wala mo. Ano yung gagawin? Wala mo ko rin horse. Ha? Wala ko rin horse. Pag-YouTube na rin, Jay. Okay. Sino mo yan pa? Ano ba yan? Ano yan? May. Karoon ni Uglong siya. Wala kambyo.
Damay. Sir. Ikaw, nagkataon ko kung 5% ba, wala lang yung tulong sa kita sa ikaw. Nasip naman ko siya. Tawag mo na. Magdula ako, magdula sa bet, basta ano, fortune. Magkasal na kita sa iwa ha. Ikaw na rin. Sigilit mo siya. Sige. Grago na diya. Sige na, sige. Sige. Ha?
Ang lingkod nila. Hmm. Pumunta ako. Hmm. Bagay. Hmm. Kulay lindok. Hmm. May ilok sa atong buwan mo. Sabay. Hindi ka ba kasi mo? Ayaw. Butang tawel tayo wag ko. Pero Pangaroon. pangilang gid. Kaya. Ya.
Diba?